May iniwan pala sa atin na lovebird. 2 piraso. Alagaan natin kasi yung may-ari nagbabakasyon. Yun siya guys, oh. Papakita ko sa inyo guys. Yan yung kulungan guys. Yan. Andyan sila sa loob. 2. Ayan guys. Yan yung tubigan, pagkain. Yan kanina. Kanina pa kasi ito walang kain guys. Kaya isabit natin guys. Kasi natakot sa mga tao. Ito guys. Isabit natin dito guys. Takot kasi sa tao. Yan guys. Yan guys. Yan guys. Oh, 2 piraso daw. Uy. Guys, ilagay na natin. Yeah. Ayan na sila guys, oh. Ayan guys, dumungaw na guys. Ay, natakot. Hello, Tweety Bird. Kaya na kayo. Dahil yung amo nyo ay nasa bakasyon. Kaya tabi mo na yung mag-alaga sa inyo. Ayan guys. Ayan guys, iiwan na natin guys para lumabas sila. Para makakain. Dito na lang guys yung vlog natin. Peace out.